Hoy! Good morning Lanzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Kakofi at narito na mga political events ngayong araw po ng October 15, 2024. Nako! Si Digong! <laughs> the best president ever! Sabi niya si PBBM weak daw. Ibig sabihin, weak ang administration na to. Ang tingin nila sa administration ni PBBM ay weak. Pero itong weak administration na to na tinutukoy ng mga DDS eh mukhang ito ang magpapabagsak, mukhang ito ang magpapalugmok dito kay Tatay Digong. Alam nyo yung mga nangyayari ka, Kofi? Sa investigasyon pa lang po ng Kongreso, investigasyon pa lang po ng House of Representatives, lumulugmok na itong si Digong. Naku po! Eh pa pa kung bumalik na sa ICC? Ngayon na pag-uusapan na itong ICC dahil medyo mabibigat ka, Kofi, yung revelasyon sa investigasyon dyan sa Kongreso yung statement ng ni Garma eh, ni retired Colonel Roy Magarma eh, mabigat-bigat yan ka coffee at sinasabi niya na totoo itong reward system dito sa tukhang na yan. Naku po, mapapahamak ata si Digong dyan. At hindi lang yan ka coffee ha, scratching the surface, yan ang sabi nila. Nasa ibabaw pa lang yan, marami-rami pa ang madidiskubre as the investigation goes along. Naku po, ito, nasa headline ng ABS-CBN. Si ABS-CBN din eh, no? Sumisimple ito sa ABS-CBN eh. Yung mga balita nila eh, puro digong eh. Handa ang Department of Justice. O oh, oh, grabe. Oh. Handa ang DOJ na sumunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tungkol sa pagbabalik ng Pilipinas sa International Criminal Court. Napag-uusapan na naman itong ICC. Tama ba na bumalik na tayo dito sa ICC? Dahil si Digong lang naman yung nagpahinto niyan eh. Actually, magpapatatag din yan kakofi sa reputasyon ng Pilipinas. Once na lumahok tayo dyan sa International Criminal Court, sabi ng DOJ, ng Department of Justice, naghihintay lang sila sa kautusan ng Presidente. Kung gugustuhin ni PBBM na muli tayong sumali, mag-rejoin tayo dito sa International Criminal Court, ihanda silang sumunod dyan. Naku, kakabahan na naman ang mga DDS dyan. Once na magpamiembro ulit tayo sa International Criminal Court, eh mas lalong ma-DDN ito si Digong at ang kanyang kampo. Oy, Bato de la Rosa, shout out. Makakasama ka dito. Hindi ka absuelto dito ka coffee. ICC si return up to Marcos after House Quadcom revelations. Sabi po ng Department of Justice. Medyo mabibigat kasi yung revelasyon dyan sa House of Representatives. Kaya nga, nakikitaan ng merit yan. May mga ilang mambabatas na ang sinasabi nila, ipasa yung final report na yan o yung findings ng Quad Committee ipasa yan sa International Criminal Court baka mas magpatibay pa yan sa kaso nila laban kay Digong pero we have to consider ang current side ng presidente dito kailangan patas tayo dyan ang current side ni Pangulong Bongbong Marcos dito e eh wala pa rin pong jurisdiction itong ICC unless magbago yung uh, stand ng presidente dyan we have to respect that unless magbago e eh, paano ko magbago dahil sa mga findings ng Quad Committee Investigation Kasi noon yan eh Yung stand na yan ng Presidente eh, Paano nga ako mag-update yan? Naku po! Yari na naman itong mga DDS Magsisisigaw na naman yan Weak si PBBM Weak si PBBM Biruin nyo Yung tinatawag ninyong weak President Nagpakulong kay Digong uh, kay... Uh, kay uh, Kibuloy Masyado naman tayo excited <laughs> Kinukulong agad natin si Digong Yung weak President Nagpakulong kay Kibuloy Napakayaman ha, trillionaire yan, trillionaire, multi-billionaire, nagpakulong, naipakulong niya. Itong si Kibuloy sa pamamagitan po ni General Torre at ng Philippine National Police. Weak yan ha, week Weak, yan bang ba ang tinatawag niyong weak? Pagtahimik kasi ang definition nila, week Dapat strong ka, magaling ka, Magmurah. maladigong style dyan. Dapat marunong kang uh, Uh, magmura ng Santo Papa, ng kung ano-ano, para masabi mong strong. Yan kasi yung definition nila dyan ng weak leadership at strong leadership. Sige, the Philippines' possible return to the International Criminal Court is up to the President. President Ferdinand Marcos Jr., Department of Justice said, Tuesday after a House inquiry uncovered several allegations against former President Rodrigo Duterte's war on drugs. Marami kasi kakofing naglulutangan na eh. May mga testimonya, may mga kasong nabubuksan. May mga irregularities during the administration of Digong. Na isa-isa na ka-coffee, na-uncover yan. Naglalabasan yan sa investigasyon ng Quad Committee. Itong Quad Committee, parang noon, eh, naririnig natin. Eh. Mukhang magkuklose na sana sila dyan. Eh. I-wrap up na nila yung investigasyon na yan. Pero mukhang hindi. Eh. Mukhang magtutuloy-tuloy yan ka-coffee. It's just that. Mag-change ng kongreso. Matitigil yan. Pero kung mananalo ulit itong mga nakaupo dyan sa quad committee na yan, yung apat na committee na yan, kung majority of them ay eh, makalusot, muling ma elect ituloy-tuloy eh, yung investigasyon na yan. And yung mga kalaban ni Digong, once na manalo yan, yung grupo nila Laila de Lima, tuloy-tuloy yung investigasyon na yan. Sisingilin ang sisingilin yan, itong administrasyon ni Digong. ko po, mga DDS, yari kayo dyan. <laughs> yari kayo dyan, singilan time na yan. <clears throat> Mainit na naman ang ulo niya dyan. During the Quad Committee hearings, retired Police Colonel Royina Garma directly implicated. Oy, grabe yan ha. Yung dating tao ni Digong, itong si Garma, directly, directa, ini-implicate niya, tinuturo niya, sinasabi niya na si Digong. She directly implicated in an alleged cash reward system in the EJK of drug suspects which his allies denied. Oh, gulugulo na kayo dyan. Dinidenay nila Bato de la Rosa yan, nila Bongo, nila Salvador Panelo. Dinidenay nila yan na walang reward system. Samantalang maraming testimonya, mga pulis, na nagkaroon talaga ng reward. Nagkota-kota sila dyan, oh Sige, to, kota mo to. Isang lugar, dapat makasampu ka, makabente ka dyan. Yan, oh, may pabuya, oh. Saan galing yung perang pinabuya niyan? Sabi, sa Pogo daw yan. E eh ngayon, iniimbestigahan na yan. Baka galing sa intelligence funds yan. Sa confidential funds. Nidigong galing yan. Hinuhugot doon yung pera para tsugiin ang mga suspect pa lang. Suspect ha! Suspect pa lang ha! Wala pang verdict ha! Wala pang judgment yan. Lawyers like former Bayan Muna representative Nery Colmenares. Ito, ito mga uh, critical na mga kongresista na ito, nabubuhay sila eh nagkakaroon sila ng boses eh kasi palugmok ng palugmok itong kampo ni Digong ito naman nabubuhay itong mga kaaway ni Digong Bayan Muna Representative Nery Colmenares called on the government to refer the house proceedings to the ICC which is investigating the drug crackdown actually di lang si Colmenares na yan ang sinasabi dyan the DOJ said the president is the chief architect of the country's foreign policy in fairness tama naman yan kailangan natin irespeto kasi dapat iisa lang tayo ng direksyon. Hindi pwede lahat tayo magaling. Hindi pwede lahat tayo mas magaling pa tayo sa presidente. Isa lang dapat ang nagmamando dyan. Siya ang chief architect ng foreign policy. O so ito yung polisiya ng presidente natin sa pagsali sa either pagsali o hindi sa International Criminal Court. Ano man ang kanyang desisyon dyan, we have to respect that period. Kung sasabihin ni presidente, hindi tayo sasali dyan, hindi hindi. Kung sasali tayo dyan, hindi be better. But we have to respect the president. Kasi yung mga desisyon naman ng presidente, mas kusing pinag-aralan yan eh. Base yan sa advice ng kanya mga consultant. Base yan sa advice ng mga eksperto na nakapalibot sa kanya. Di ba? Hindi pwede dahil galit lang siya kay Digong o hindi dahil binabanata siya ni Digong. Hindi naman ganyan mag-isip ang presidente eh. Malayong malayo yung mag-isip yan sa mga DDS eh. As such, The department will fully abide by and adhere to the President's foreign policy direction on this matter, sabi ni Department of Justice Assistant Secretary Miko Clavano. Susunod sila sa utos ng Presidente. Kung ano yung utos, uh, kung ano yung ipag-uutos ng ating Presidente at kung ano yung direksyon na gustong tahakin ni PBBM when it comes to his uh, foreign policy, susunod ang DOJ. Ready sila dyan. Walang problema dyan. Basta yan ang utos ng Presidente. Hindi pa iba yung usot sa presidente, ganun pa rin eh. Walang jurisdiction, pero ongoing pa rin yung ICC. Sabi, di ba? Pero actually, hindi ako naniniwala kasi sa mga deadline-deadline na yan eh. Kasi napako na tayo dyan eh. Napaso tayo dyan sa pras, sinasabi ni Trillanes noon eh. Na mid-year daw, July or August, lalabas yung warata of arrest. Pero walang lumabas, no? Sabi, by September, lalabas, walang lumabas. Sabi naman ngayon, uh, before the year ends, so, so expected natin. December, November, lalabas yung warrant of arrest ng ICC. Pero until now, wala pa rin ka-coffee. So, hintayin na lang natin kung ano yan. E, kung meron, eh, malaking problema yan sa mga e, Duterte, sa mga DDS, kung lalabas. Pero kung hindi, e, other route ang tatahakin dyan. Patibayin yung case build-up dyan sa investigasyon ng Quad Committee. Once na ma-establish nila yung kaso na yan, and then they file a case sa proper court, no? Doon, pagdinggin yan at mabibilanggo ang mga dapat mabilanggo. But, ito, continue tayo. But the DOJ acknowledge calls to submit the report of the Quadcom to the ICC. Malaking bagay yan ha. Yung simple acknowledgement na ito ng Department of Justice. Ibig sabihin kinikilala nila itong investigasyon na uh, nangyayari dyan sa House of Representatives. Ina-acknowledge nila yung rekomendasyon na kung ano man po yung magiging findings ng investigasyon na yan, eh you have to submit that to the International Criminal Court. Kasi pwede nila magamit yan eh para ma-solidify yung kanilang claims, yung kanilang kaso. Pero syempre, kailangan naman ng endorsement ng Presidente yan. Hindi man pwedeng basta magpapasa dyan ng Quadcom. Diba, dapat gobyerno ng Pilipinas ang magpapasa dyan, hindi lang kung sino man. And again, ano man ang desisyon ng Presidente dyan, you have to respect that. Pero may ibang purpose pa yan. Hindi man yan magamit para i-endorse o hindi man yan magamit o hindi man yan ma-endorse o maipasa sa ICC yung findings ng Uh, quad committee. Marami pang purpose yan internally dito sa Pilipinas and eventually then magamit yung findings na yan in aid of legislation which is the primary purpose kung bakit sila nagsasagawa ng investigation dyan. Last Monday, Executive Secretary Lucas Bersamin said the government would not endorse the quad com findings to the ICC. And again, we have to respect that. Sabi ni Bersamin, hindi namin i-endorse yan. Okay lang, may other purpose pa naman yan. 'Di diba? Hindi kasi pwedeng lahat tayo mas marunong. <laughs> 'Di ba? Mas marunong sa presidente. Some 6,000 people were killed ito. Backgrounder lang yan ka coffee mga natugyan yan nung parahon ng administrasyon ni Digong. Maliit-liit lang number lang yan dahil marami pa po ang mga hindi nadi dideklara diyan. Sabi ng netizens, o, oh, tama yan, justice must prevail. Marami talagang galit dito sa administrasyon na ito. Sabi pa, only in the Philippines na kapag pumatay ka daw, tumugi ka ng tao, may incentives ka pa. 'Di ba? <laughs> Kaya bumaho yung imahe ng Pilipinas pagdating sa human rights nung panahon ni Digong sa totoo lang. Yung scorecard natin diyan actually bagsak na tayo diyan eh pagdating sa human rights eh kasi suspect lang si Nochugi. Nasa kustodiya na ng uh, awtoridad Machuchugi. Anong justification ng laban? Tama ba 'yun? Mga inosenteng bata, mga estudyante, may ruling na ang korte dyan, nagkaroon ng pang-aabuso. E paano? May basbas -bas eh. Eh, bay dapat may managot dyan. Bobet Cabo sabi niya, walang justice system sa Pilipinas kaya dapat ICC ang maglitis kay Duterte. Walang korte ang Pilipinas kaya dapat ICC ang makialam. Medyo relative yan, Kakofi ha? Medyo questionable yan kasi kahit papaano paano din naman. And yan din naman yung side ng presidente natin dyan. Functional yung ating justice system das walang jurisdiction itong ICC. Pero nasa diskarte yan kung uh, paano ng ICC yan. Go, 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 Mr. President. Ganyan dapat ang pinapakita na ang tigre ng norte kung paanong lapain ang mga kaaway ng lipunan. Pero sabi nila, weak daw si PBBM. Nako! Yung weak, ayan, nagpapabagsak sa inyo yung weak na yan. Biruin mo, Sino mag-aakala na darating tayo sa puntong ito na sisingilin yung mga taong nagkasala nung administrasyon ni Digong? ba? Diba? Naisip nyo ba yon? Yung week na sinasabi ninyo, ngayon inuusisa kayo, hindi man si PBBM directly o hindi man utos ni PBBM yan. Yung mga tao dyan sa kongreso, yung mga tao sa executive, yung ginagawa nila, o kayo ngayon? Sabi nyo, week, Unasan kayo ngayon? Eh, yan kasi, hindi kasi kayo marunong mag-cooperate eh hindi kayo marunong tumulong. Gusto nyo agawin ang presidency sa uh, kay Pangulong Bongbong Marcos. Gusto nyo agawin. Yung eh, hindi kayo nakaporma, yan ang nangyayari sa inyo. Ikarma eh, karma is real yan. Hindi kayo makapaghintay eh. 2028, pwede naman kayo tumakbo dyan. Maghintay kayo, hindi yung nangaagaw kayo. Gusto nyo lagi shortcut eh. Pagsikapan nyo naman yan bago kayo makarating dyan sa pwesto na yan. Bago kayo mga maging presidente si Inday Sara Duterte at mahawakan ninyo ang gabinete, magsikap naman kayo dyan. Hindi yung aagawin ninyo kasi ang tingin ninyo kay PBBM weak. Kaya nag-attempt kayo na agawin yan ang presidency kay PBBM. Gusto niyo siyang i-impeach. Nung hindi umipek yung impeachment ninyo, kasi kailangan ni-file yan sa House of Representatives, isolid is ang HOR eh, supporter ni PBBM, paano magde develop yung impeachment complaint nyo. Oh, hindi nag-succeed yung impeachment complaint na yan. Ano yung route na gusto nila? mag-resign daw si PBBM. Tama ba yon? Pinagre-resign dahil sa incapacity daw, dahil ito daw po ay e bangag. <laughs> o nagsisigaw pa kayo dyan. Pinapatalsik nyo si PBBM. O sinong napatalsik? O si Kibuloy na bilanggo. Oy, ay maisog rally. Marami din po miyembro ng KOJC ang uh, nagmaisog rally. O kakaralin ninyo dyan. Anong nangyari kay Kibuloy? May eh, dinauwi sa bilangguan. Ayusin nyo kasi. Ba? Sarili nyo lang iniisip nyo eh. Ibumalik sa inyo yan. Aray kayo ngayon. Week pa ha? Week daw si PBBM. Ay nako. O siya, sige, anong komento nyo, Kakofi? Comment ang inyong opinion, reaction Diyan sa ating comment section para mabasa rin po yan ng iba natin mga Kakofi. Nasa Facebook po ba kayo? At hindi pa po kayo nakafollow sa ating Facebook page. Pasoyan na lang, Kakofi. Please like and follow sa Facebook. Nasa YouTube naman po ba kayo? I-click lang po ng subscribe na dyan, po sa baba, subscribe. At hit nyo na rin yung notification icon dyan, yung bell button na yan. I-click nyo na rin ka-coffee yung bell button na yan para kayo po i-updated sa ating mga bagong upload. O sya, sige. Attendance check tayo. Please like lang ka-coffee itong video na to. Maraming salamat po sa mga sumama sa atin. Ha? Ingat po kayo. Nasaan man po kayong panig ng daigdig. Magandang gabi po sa inyo. Ako po si ka-coffee. Bye-bye!